Good morning guys, kain tayo. Kaliligo ko lang, pasensya. So, ito nga palang King's Hawaiian bread na galing ng Jewel. So, ito ang aking magiging breakfast. So, ang breakfast ko ngayon, 2 rolls, omelette na, egg and coffee. Kain tayo! Yung next naman, yung ating lunch, galing from Jewel, like yung kinain ko kaninang Hawaiian bread, King's Hawaiian bread, galing din ng Jewel yon. Kasi pumunta si Habi and bumili siya ng AFC Sushi, yung Spicy California roll, at saka yung cream cheese roll, at saka yung chef salad. So it's the same thing as we bought last week. Medyo namimiss lang namin. So, I think, if I'm not mistaken, kung hindi last week, the week before. So, yeah. Pakita ko na lang mamaya, no? And, yung sushi ang ating magiging lunch kasi quick lunch lang and then takbo kami ng mali. Ng Cosco pala. Yeah, may tatapusin lang ako sandali kasi nag-edit ako and then sa Cosco na. So for lunch, we have sushi. One is AFC Spicy California and the other one is cream cheese roll. Kain tayo guys! And for my drink, Chaoko Coconut juice. I think naipakita ko na to dun sa last haul. Dinner time! Meron tayong salad, tsaka ranch dressing, and then meron din itong creamy Caesar dressing, yung kasama ng salad, red eggs with tomato, hot dog, and langganisa with rice, of course. Kain tayo! Hihintay ako. Sabi niya, tulog ka na, ma'am. Ayaw ko ba? Ayaw ko matulog eh. Ayaw niya matulog. Loloko ko. Niloloko mo ko, Buds. Migil na naman sa akin dito. Tawag ng tawag, ayaw matulog. Hindi ko nakuha eh. Kanina pinaglalaroan niya yung tsinelas ko. Yan oh. Ayaw matulog. Ayan, nasisilip ko na siya. Pero pasimple lang ako. Nagtatago ako dito. Para makuhanan ko kung anong ginagawa niya sa aking sleepers. Tuloy na lang natin to bukas, guys. Hello, good morning everybody. Kain tayo. I'm gonna be having spam and itlog, rice, and may konting ketchup, and kape. Let's eat, guys. Samahan niyo ako kumain. Sana nasa mabuti kayong kalagayan kung nasaan man kayo. Comment down below sa mga mahilig kumain ng spam. Malamig na nga pala these days. Kung naririnig nyo, naka-on na yung heater namin. So, tutuloy ko mamaya, guys. Guys, ito nga pala yung kinagisingan ko. May snow. Very, very early. Usually, it snows. January or kung meron pang mas maaga,
probably early or late December. So this was really surprising. But at any rate, nakakatuwa din. Yung snow, yung biglang pagdating niya, masyadong maaga yun kasi usually, I think nagsisnow mga January. Or kung meron pa yung maaga-aga ng konti, it's maybe second week ng December or third week, parang ganon. So, nakakagulat talaga. But, at any rate, nakakatuwa rin na, biglang nagka-snow. Tsaka, konti lang naman yung dumating na snow. And, hindi siya mag-snow all day. And, mamayang hapon wala na siya. So, kasi yung temperature medyo mag-warm up. So, magme-melt yung snow. So, yeah, kain muna tayo. So, ang ating lunch is arroz caldo with hard-boiled eggs. And yung arroz caldo, pakita ko sa inyo, it's a bit yellowish kasi nilagyan siya ng turmeric. So, masarap siya. So, yeah, kain muna. And then, later, maghanda kami kasi tatakbo kami ng Cosco. Yeah, may mga bibilin lang ng konti. And, yeah, subukan ko mag-film doon, pero, yeah, tingnan natin, guys. So, kain muna tayo, guys. Ito na nga pala, guys, yung arroz caldo na lunch with hard-boiled egg. And yung rice part niya is yellowish dahil nga dun sa turmeric. Kain tayo, guys. We're here at Cosco, guys. Pero baka hindi na ako makapag-film sa loob dahil bawal yata. And marami kasing tao dun sa loob, sabi ni Habi. Andito na pala kami sa bahay kanina pa. And nagpapahinga lang. Sorry maingay, medyo baka marinig ninyo. Nagpa-vacuum si Habi. Excited siya kasi dati nasira yun. And dapat i-let go na namin kasi mayroon pa naman yung isang vacuum. Kaya lang medyo maingay yun. This one is more quieter. And yeah, meron lang palang dapat palitan na part. So, he tried it and naayos niya. So, tuwan-tuwa lang kami. Hindi ko alam kung na-video ko yung vacuum na yun ang binili namin. Hanapin ko kung makita ko pa. Lightweight siya. Yun ang gusto ko na part doon. So, ito nga pala yung clip nung pagbili namin dati. When we got it, DYSON V7 Absolute pala yung vacuum namin. Matibay kasi ang DYSON kaya gusto namin. Ito nga pala yung sinasabi ko na isang vacuum. DYSON. Hindi ko na matandaan kung ano. Andali. Root Cyclone 8. Medyo nabubura na siya, so, pero yun yung pangalan niya. Yan ang heavy duty. Magaling talaga siya, pero masyado maingay, tsaka nabibigatan ako. So, anyway, matibay talaga siya. So, when we decided to buy another vacuum, DYSON pa rin. Yung pinili namin, which is this one. DYSON V7 Absolute. He was so excited when we got this vacuum. Maganda yung vacuum na yun, DYSON V7 kasi napakagaan niya. So, pag nagva-vacuum ka ng, kunyari sa hagdan, mas madali. It's very handy. Hindi ka na mahirapan. So, yeah, pinakita ko lang, guys. Dati, hindi na siya bago. Dati pa yon. And yung ano naman, yung mga binili namin sa Cosco, konti lang siya. And maganda kasi, nung nag-ikot-ikot kami, meron na sila mga Christmas decorations, and yung matataas na Christmas tree, nakakaaliw lang. So, hindi na nga lang ako nakapag-video doon kasi napakadami ng tao. Kakahiya naman.
Tsaka bawal pag na ano ka kasi, bawal ang camera. Anyway, yeah, pakita ko na sa inyo yung mga konti ko lang naman na nabili. Ito pala yung binili namin sa Cosco today. Dunkin Original Blend Medium Roast Ground Coffee. And of course, yung favorite namin na croissant. And baking sheets na set of 3. Next, meron tayong Kirkland bath tissue. And then yung Kirkland Purified water. And Kirkland Jasmine rice. Diretso na siya sa bigasan dahil naubusan na kami. So, hanggang dito na lang yung aking Cosco haul. Konti lang naman yung nabili namin. And also, nakakatawa, no? Nauwi ako sa walang kaplano-planong vacuum haul. Mali naman yung sabi ko, vacuum review pala yun. Guys, ano lang yun na-mention ko lang kasi nag-vacuum si hubby and he ended up, ano ba yun? May pinalitan siyang part dun sa isa, yung lightweight na vacuum. And yeah, it worked. So, tuloy natin guys. Guys, hindi na bago yung mga vacuum na nakwento ko lang sa inyo. Maganda yung brand na DYSON. Matibay siya. Yung mga vacuum namin, lalo na yung yellow, heavy duty talaga siya. Matibay siya. At saka, ilang taon na yon. Nauna pa yan kaysa doon sa isang, yung lightweight na vacuum namin. So, kung bibili kayo ng vacuum, DYSON ang kunin ninyo. So, yeah, kain na tayo ng dinner, guys. Pakita sa inyo yung aming dinner pala. Adobo and sinigang. Sinigang na hipon. Kain tayo, guys. I will be ending this vlog, so please like, share, and subscribe, and I'll see you on my next vlog. I hope you enjoyed this video. And also, please stay safe and be healthy. Bye.